Lianne Francine and welcome back to my channel. Pag di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Like nyo tong video na to at mag-comment kayo sa community ng mga slime videos na gusto nyong pagawa sa akin at huwag nyong kalimutan i-turn on yung notification bell ko para makikita nyo agad pag meron akong bagong upload na video. For today's video, ang gagawin natin ay Jumbo Fluffy Slime. Pero bago ako gumawa nun, ito, papakita ko muna sa inyo tong binibenta ko sa shop ko na Fluffy Slime Kit. Yan, makikita nyo to sa shop ko na Slime Fairy sa Shopee. Yan, papakita ko sa inyo muna tong laman nito. Ito guys, yung una pala, ito, meron siyang kasamang shaving cream. Yan guys, so malaki na siya. Tapos affordable lang pala yung price niya. Madami ng laman sa loob. Ito guys, meron siyang kasamang scent. Yan guys, mabango yung scent nito. Tapos ito guys, ang cute, may kasama din siyang charm. Yan guys, donut yung charm niya. Yan, random yung charm na makukuha nyo. Tapos, yan, Elmer's glue. Tapos, syempre, meron ding 100 ml na activator na kasama. Tapos, ito, stick pang mix. Yan, tapos, ito, food color. Yan, color red to. Yan, red na food color. Tapos, ito, meron pa siyang mini rainbow foam beads na kasama. Yan, guys, so, ang dami niya ng laman. Yan, guys, meron pala din tong yung Fluffy Slime Kit na instruction. Hindi ko pa lang siya nasasama dito. Tapos, stay tuned lang kayo kasi mamaya bubunot na tayo na mananalo dun sa giveaway. Kaya, stay tuned lang kayo. Let's get started in 3, 2, 1, go! Yan guys, ito yung mga gagamitin natin. Ito, gagamit tayo na ang Elmer's glue. Yan guys, may ganito din na benta sa slime shop ko. Tapos ito, meron shaving foam, gagamit tayo. Ito, food color na color blue. Color blue yung fluffy slime natin. Tapos ito, activator. Yan guys, meron pala din akong binibenta na activator do sa shop ko na Slime Fairy sa Shopee. Yan, meron doon 100 ml tapos may malaki din doon, 300 ml. Tapos gagamit din tayo ng plastic container. Yan guys, start na tayo. Yan, buhos muna natin tong Elmer's glue. Yan, buhos na natin lahat. Yan, buksan muna natin. Guys, ilagay na natin yung Elmer's glue dito sa plastic container. Yan, maglagay muna tayo dito ng food color. Yan, mga 3 drops muna. Tapos, mix muna natin para makita natin yung color ng glue. Kung ma-blue na ba siya na dark or baka mas sobrang light lang yung color niya. Yan, damihan pa natin kasi mamaya lalagyan pa natin ng shaving foam. Magiging maputla yung color niya. Kasi color white yung shaving foam natin. Yan, mix muna natin ulit. Yan guys, so ganyan na yung pagka-blue niya. Mix lang natin siya maigi. Yan, magdagdag pa tayo ng food color. Mga 5 drops na. Yan, para mas maging dark yung pagka-blue niya. Yan na guys, yung itsura niya. Yan, maglagay na tayo na shaving foam. Yan, ubusin natin yung shaving foam dito. Mamaya na lang natin lagyan ng food color pag maputla pa yung pagka-blue. Yan guys, damihan natin yung shaving foam para maging fluffy. Sobrang fluffy nung slime natin. Yan, mix muna natin siya. Yan guys, so super fluffy. Yan, mix muna natin. Yan guys, ang ganda na itsura.
Yan, maglagay pa tayo nitong food color na color blue. Yan, mix lang natin siya. Yan na guys, so, dagdagan natin siya ng maraming shaving cream. Para maging fluffy na fluffy. Tapos mix ulit natin siya ng maigi. Yan guys, super laki nung magiging slime natin. Guys, meron pala akong pa-giveaway sa December, kaya abangan nyo yung mga susunod na video ko. Panoorin nyo yun para malaman nyo kung ano yung mga mechanics doon. Tapos, 3 pala yung magiging winner. Sorry pala guys kasi hindi ako nakapag-film ng matagal kasi naging busy ako dun sa slime shop ko na Slime Fairy. Kaya, hindi ako gaano naka-film. Yan guys, maglagay na tayo na activator para ma-activate na. Yan, damihan natin kasi malaki naman yung slime. Yan, mix muna natin. Yan guys, super laki ng slime mo. Yan, mix natin maigi. Para mas mabilis siya ma-activate. Yan, maglagay pa tayo ng marami. Mix lang natin siya. Hindi pa siya na-activate. Kulang pa siya sa activator. And guys, sinamihan ko na yung lagay na activator para mas mabilis siya ma-activate. Yan, mix na natin siya maigi. Yan, mix lang natin. Yan na guys, yung slime mo. Na-activate ko na siya konti. Yan, dinagdagan ko lang siya ng activator pa. Malapit na siya ma-activate. And guys, thank you pala sa mga bumili na doon sa slime shop ko na Slime Fairy sa Shopee. Sa mga hindi pa nakakabili, search nyo lang sa Google na sa Shopee, tapos search nyo Slime Fairy. Tapos, pwede nyo din mag-install kayo ng Shopee na app. Tapos, doon, search nyo yung Slime Fairy. Yan, guys. Pili na kayo sa slime shop ko. Madami doon mga slime supplies. Tapos, may iba-ibang klaseng slime kit. Tapos, magbebenta din pala ako ng shaving cream. Yung shaving cream lang bebenta ko. Limited lang siya kasi konti lang yung stocks ng shaving cream. Yan, papakita ko sa inyo mamaya. Tsaka, follow nyo pala yung IG account ko na Slime Fairy, tas yung FB din na account. Tas, mag-follow din pala kayo dun sa Shopee nung Slime Fairy. Yan na guys, so malapit na siya ma-activate. I-mix lang natin siya maigi. Sobrang laki niya guys. So, yan, mag-feel ko maglagay pa tayo na activator. Yan, mas sticky pa kasi siya. Yan, mix muna natin siya maigi. Stretch natin siya. Yan, babalikan ko na lang kayo guys pag na-activate ko na to at naging slime na. Guys, ito na yung slime mo. Sobrang laki niya. Nilagay na natin siya dito sa may lamesa. Yan, super laki niya. Jumbo, fluffy slime. Wait, tanggalin muna natin siya. Lumikit na. Yan, sobrang laki niya guys. So, nilagyan pa natin siya nitong shaving cream para maging fluffy pa siya. Nadamihan natin. Yan, sobrang dami shaving cream guys. So,
Yan, magiging super fluffy na siya. Yan guys, super fluffy niya. Then, mix natin. Yan, mas lumaki siya guys, so, kasi nalagyan na shaving cream. Super fluffy. Yan, mix muna natin siya. Tanggalin natin mga shaving cream na natira. Yan na guys, yung Jumbo Fluffy Slime natin. Ang laki, sobrang laki. Yan, gawa tayo bubbles. Yan, tanggalin muna natin ito. Yan, isa pa. Try natin isa pa. Hindi siya naging bubbles. Yan, that gawa tayo malaking bubbles. Liit lang. Yan guys, gawa tayo ng malaking bubble. Ayaw pa rin yan. Isa pa. Yan, sana maging malaki na siya. Yan! Hala. Ano na agad siya na butas. Try pa natin isa. Shadow atang malaki naman yung bubble na yun. Yan! Nakagawa na tayo malaking bubble. Yan, nabutas na siya ulit. Yan, last one pa. Papatay isa. Ay, liit lang. Last one. Yan, maging malaki ulit. Huwag na. Nabutas lang siya. Hindi talaga. Isang beses lang tayo nakagawa ng malaking bubble. Yan, super crunchy niya guys. So, pa-crunchy natin siya. Yan guys, ito pala yung shaving cream na binibenta ko. Yan, mga 12 pieces lang yung may stock ako nito. Kaya, bilhin na kayo sa slime shop ko ng shaving cream. Yan guys, malaki na siya. Madami na kayo magpagagamitan nito. Tapos, yan, magbubunot na tayo ng winner dun sa 1,000 pesos shopping spree dun sa may online shop ko. Yan, di ba yun yung meron kayong 1,000 pesos na pwede kayong mamili ng kahit anong product sa slime shop ko. Pero, dalawa na yung magiging winner ngayon. Take 500 pesos na sila. Yan, dito ako bubunot. Yan, di ako titiyan. Dalawa yung magiging winner. Yan, wait lang. Shuffle muna natin sila. Shuffle. Yan, pipikit ako para hindi ko makita yung magiging winner. Sino kaya? Yan, bubunot na ako. Hindi ko makuha. Dito na ka lang. Tagal ko. Wait. Ito. Isang winner. Hindi ko pa din nakikita. Isa pa. Ito na lang. Yan. Congratulations kay Syra Shante Katbagan. Tsaka kay Bruce Kirk Aktub. Yan. Ito guys yung dalawang winner. Yan. Congratulations sa inyo. Yan. May message ko na lang kayo para ma-inform na kayo yung nanalo dito sa giveaway. Yan guys, congrats ulit kay... Ay, nasaan na? Ay, ito pala. Congrats ulit kay Syra Shante Katbagan tsaka kay Bruce Kirk Aktub. Yan, kayo yung nanalo ng worth 500 na slime supplies
dun sa may shop ko sa Slime Fairy. Yan, kahit ano pa lang, pwede yung slime supplies o slime kit, pwede kayong pumili dun sa shop ko. Yan guys, dun pala sa mga hindi nanalo, huwag kayong mag-alala kasi meron pa naman akong pag-giveaway ulit sa December. Yan, 3 naman nanalo dun, mga subscribers ko naman. Yan eh. Shoutout time! Shoutout kay Nika Lizea, Linchan Gaspar, Lian Grace Ruales, Ajal Ann Malik, Justin Faye Burgos. Hi sa inyo! Thanks for watching my videos. Yan na guys, yung jumbo fluffy slime natin. Thanks for watching. See you on my next video. Bye!